kung hindi nyo kaya magbayad ng renta, umalis na kayo dito. Sabi ko, sir, di ba sa 28 pa naman, October 28 pa naman, sabi ko yung pangako ko sa'yo na magbabayad. Sabi ko sa kanya, wala pa naman. Sabi ko, 3 araw pa. Pag makaharvest ako, sir, ng kalabasa ko, maibenta ko, babayaran kita. Sabi ko ganun. Kasi yung sa kalabasa ko, mga 5 tons siguro yun, sir. Bastanting-bastante ko ibayad sa'yo. Sabi ko ganun. Hindi. Sabi niya, hindi na ako makaantay. Magsialis na kayo dito. Basta layas na kayo dito. Mga patay gutom kayo. Gaiyak ako, sir. Habang nagabumba ako ng tubig, yung luha ko pumapatak na dyan sa planggana. Sabi ko, Lord, hanggang kailan kaya yung ng tao sa amin na ganito kami? Kasi doon, pag mamimili ako dati ng mga prutas at hindi ako makabayad kaagad, ay, hindi ka makabayad. Sabing ganun. Pag hindi ka, sabi niya, babayad, wala kang pag-asinso. Parang ahas ka, sabi niyang gagapang sa kapobrehon. Wala kang matakbuhan. Kahit na isang litsing bigas na hihiramin mo sa kapitbahay, walang magpapahiram sa amin. Panghimagas na yung 10 kilo. Paano nga pa laki napunta sa pakwan? Maliit pa kami. Ang mama ko nagtitinda na talaga ng pakwan. Maliliit pa yung mga anak ko. Kami ay walang-wala. Tapos nagtitinda lang naman ako ng mga pakwan na hinahango namin sa Iloilo. Gulay. Siyempre, kung minsan gabi na ako makauwi o 2 araw, 3 araw, sabi ko sa mister ko, bakit hindi tayo magtanim? Dahil napapagod na ako magpunta ng Pangasinan, nakarating ko ng Pangasinan, mamili lang ng mga gulay, Iloilo, magmili ng mga pakwan, gulay. Minsan sa terminal lang ng series ako natutulog para makabili ng mga gulay at pakwan doon. Sabi ko sa kanya, maghanap kaya tayo ng marintahan na mga lupa para sabi ko makapag-umpisa tayo magtanim kahit na pakunti-kunti. Pumayag naman siya. Kahit may 5 na ibinigay sa akin yung mga parents ko, wala. Tsaka yung bina namin. Ginusto nyo mag-asawa, bahala kayo sa buhay nyo. Nadagdagan, after mga 4 years, nadagdagan yung anak ko. 2 na. Hanggang sa nag-3. Sabi ko, parang hindi na natin yata kaya, dumadami na yung anak natin. Wala tayong hanap buhay na maigi. Sabi kong ganun. Ibinigay ko muna yung 3 ko sa kapatid ko. Nadagdagan na naman ng triplets. Anong gagawin ko? Sabi ko, Lord, bakit? Sabi ko, binibigyan mo ako ng maraming anak na wala kaming hanap buhay, wala kaming magandang hanap buhay, wala kaming maipapakain ito. Gaiyak na ako. Binigay ko yung isang triplets kasi namatay yung isa. Ang isa binigay ko sa kapatid ng asawa ko. Ang isa natira sa akin yung babae. Yung pangalawa ko pala, binigay ko rin sa biyenan ko. 2 na lang natira sa akin, na sa 5 sila. 3 na yung naipamigay ko. 2 na lang sa akin yung anak kong natira. Sabi ko sa mister ko, baka pwede pa. Sabi ko, mamili ako ng mga gulay. Kasi pag makita kong gulay, sabi ko, mabilis ito maibenta. Pakwan, namimili ako ng mga pakwan, gulay. Kahit na ibinigay ko yung mga anak ko doon sa binan ko, sa mga kapatid ko, kumbaga sa kung may kita ako, binibigyan ko rin sila. Hanggang doon nakarating ako ng Maynila. Nagtitinda ako doon ng mga Indian mango sa Divisoria. Ang Aklan kasi maraming Indian mango, tsaka mangga. Inuutang ko sa mga puno yung mga Indian mango nila kasi wala pa kaming maipuhunan. Dinadala ko sa Divisoria. Nagtitinda ako doon sa gabi, 6:00 hanggang 5:00 ng madaling araw. Ngayon, may mga kaibigan akong nagtitinda ng mga kamatis, repolyo. Sabi ko, saan ba galing yan? Sabi nila, sa Ordaneta. Sabi ko, pwede akong sumama? Sabi niya, oo. Sabi nila, oo. Ang ginagawa ko, pagkatapos namin maitinda yung mga Indian mango ko galing sa Aklan, sasakay na ako doon sa mga sasakyan nila sa forward, nakikisakay lang ako. Pagdating doon, mamimili ako, balik sa Divisoria, ipapadala ko sa barko yung nabili ko doon sa Pangasinan. Ipapadala ko dito sa mister ko. Sabi ko, ibenta mo yung
mga repolyo at kamatis doon. Nakakaiyak. Sabi ko sa mister ko, napapagod na ako magpunta ng Iloilo, ng mga kung saan-saan. Pwede ba, sabi ko, mananim na lang tayo dito? Kasi nakita ko doon sa Pangasinan, pag magtanim sila ng kamatis, ang taas ng kamatis nila at ang daming bunga. Nagtatanong-tanong ako kung paano nila itanim, kung paano nila tinuruan naman ako. Tinanim ko sa utak ko. Sabi ko, kumbinsin ko talaga, mister ko na mananim na talaga kami. Pag uwi lang ako na Aklan. Ay oo, yung history dyan, year 2000 na yan. Siyempre, may college ako. May nakagraduate na nag-apply sa Maynila. May ginagatas ako. Naggarinta lang kami dati dito sa tinitirhan namin na ito. Maliit na kubo, may isang kwarto na makakasya lang ang katre. Yung mga anak ko iba doon na sa labas para lang magsapin lang ng karton at banig. Magkasya lang kami dyan sa kubo na yan. 500 a month yung renta namin. Parang naka-absent ako ng 2 buwan na hindi ako nakabayad ng renta. Pinuntahan na ako ng anak ng may-ari. Sabing ganun, kung hindi nyo kaya magbayad ng renta, umalis na kayo dito. Sabi ko, sir, di ba sa 28 pa naman, October 28 pa naman, sabi ko yung, pangako ko sa'yo na magbabayad. Sabi ko sa kanya, wala pa naman. Sabi ko, 3 araw pa. Pag makaharvest ako, sir, ng kalabasa ko, maibenta ko, babayaran kita. Sabi ko ganun. Kasi yung sa kalabasa ko, mga 5 dan siguro yun, sir. Bastanting-bastante ko ibayad sa'yo. Sabi ko ganun. Hindi. Sabi niya, hindi na ako makaantay. Magsialis na kayo dito. Basta layas na kayo dito. Mga patay gutom kayo. Gaiyak ako, sir. Habang nagabumba ako ng tubig, yung luha ko pumapatak na dyan sa planggana. Sabi ko, Lord, hanggang kailan kaya yung ng tao sa amin na ganito kami? Kasi doon, pag mamimili ako dati ng mga prutas at hindi ako makabayad kaagad, sinasabihan ako, ay, hindi ka makabayad. Sabing ganun. Pag hindi ka, sabi niya, babayad, wala kang pag-asinso. Parang ahas ka, sabi niyang gagapang sa kapobrehon. Sabing ganun sa akin. Sabi ko, sobrang sakit naman kayo magsalita. Nagbabayad naman ako. Kaya lang, sinasabi ko sa inyo, nagbabayad pa ako ng tuition ng mga anak ko. Bumili pa ako ng gatas. Wala kang matakbuhan. Kahit na isang litsing bigas na hihiramin mo sa kapitbahay, walang magpapahiram sa amin. Kasi nakikita nilang bahay kubo lang yung bahay namin. Yan lang ang hanap buhay namin. Mangungutang lang ng mga kalakal dito para lang makabiyahe ng Maynila. Pinautang ako ng sinako-sakong Jan Mingo. Wala naman akong pamasahe papunta sa barko. Pag ko doon sa barko, naawa sa akin yung chipmate ng barko, at saka yung kapitan. Jack, sabi niya, kailangan mo bang puhunan? Sabing ganun. Sabi ko, Kap, nakakahiya naman sa inyo. Baka sabi ko, hindi ako makabayad. Baka malugi yung mga paninda ko at hindi ako makabayad sa iyo. Okay lang, sabi niya, pahiramin kita ng 25,000. Ay nako sir, sabi ko, ang laki na yan. Pwede, sabi ko, 5,000 lang. Sabi ko, may lang ako, pang pliti sa tapos ay pang bayad sa puno. Sabi niya, hindi, ipapahiram ko ito sa'yo 5 buwan. Sabi niya, bago mo ibalik sa akin. Sa awa ng Diyos, yung 25,000 niya, sa 5 buwan, na sobra pa sa 100,000 ang kinita. Pinayaran ko siya. Dinala ko siya sa amin, dito sa amin bahay. Pinapakain, binilahan ko sila ng pagkain. Sabi ko, ayaw naman magtanggap ng tubo. May mga tao pa palang, gawa naman siguro ni Lord yan, na bigyan ako ng taong nagbigay sa akin ng puhunan para makaraos.
ito yung compost. Ang tinatawag dito na pangtabon sa paglagay mo ng binhi sa lupa, kailangan siyang tabunan ng compost. Year 2000, nagpunta kami sa Ibahay. Sabi ko, maghanap tayo ng lupa na mataniman natin. Paano? Sabi niya, tayo makatanim, wala tayong puhunan. Ay sabi ko, sige lang, may kunti na akong naipon-ipon sa mga nabili ko sa Pangasinan, tsaka dito sa Aklan. Unti-unti kong nabawi yung mga anak ko doon sa biyenan ko, nakagraduate na ng high school. Yung pangalawa. Tapos yung pangatlo, nakagraduate na rin ng high school. Binawi ko na rin sa kapatid ko. Nagagalit yung mga kapatid ko at saka kapatid niya dahil binawi ko na yung mga anak ko. Kasi sa umpisa naming pananim, awa ng Diyos, kumita kami. Sabi ko, Lord, thank you nga bigyan mo ako ng mga ganitong pananim na ang ganda ng mga bunga at kumikita talaga ako. Year 2004, nagtanim kami ng pakwan doon sa dinagdagan ko yung pagrenta kasi may kita na ako sa mga sitaw, sa mga gulay namin. Parang may naipon-ipon na akong kunti. Dinagdagan ko ng 3 hectares yung taniman namin. Tinaniman namin ng pakwan. Tapos nag-hire na ako ng 3 tao kasi may kunti na akong naipon. Sa awa ng Panginoon, doon naka-harvest kami 10 times na naharbisan ang 3 hectares na yan. Nagpuhunan ako ng 86,000. Kumita kami ng 1.2 million. Agad-agad. Kasi sabi ko sa mister ko, tuwing dumadaan yung mga tracking, sabi ko pang, habang gadilig kami doon sa pakwan, pag makatubo lang tayo dito sa tanim natin, bibili talaga ako ng truck na yan. Mag-uwi kami sa hapon, papuntang sa bahay namin sa Tigayon. Pag ko ng mga L3 na yan, hindi kami makasakay-sakay. Aabang kami ng alas 6 hanggang alas 8 na ng gabi, hindi pa kami makasakay. Nagaiyak na ako, sabi ko kawawa na yung kambal ko doon natira sa bahay. Sabi ko wala na silang maibili ng pagkain doon. Hindi kami makasakay-sakay, balik na lang kami doon sa kubo namin, doon matulog, kinabukasan na ako uuwi. Nung pagka-harvest time na namin, yung ibang mga pakwa namin, pina-deliver ko sa Boracay. Hindi nakabayad yung taga Boracay. Binayaran ako ng Starix van na 1 year pa lang nila ginagamit. Tapos kami, sabi ko pang, pwede tayo magpunta ng Maynila? Anong gagawin natin doon? Sabing ganun. Sabi ko, bibili tayo ng truck. Kasi pag magkarga ako doon sa Iloilo, nakaabot ako doon ng mga 3 araw. Mag-abang lang ng maarkila na sasakyan, karga ng pakwan pa uwi sa Aklan. Talagang hindi ako palagi makauwi ng maaga dahil wala akong masakyan. Nung nakatanggap na kami ng bayad ng pakwan namin na 1.2, pumunta kami mag-asawa sa Maynila, nakabili kami ng forward truck, malalaki. So, pasalamat ko sa Panginoon. Bali, ang edad nito ay 16 days na. Saka siya idilig ng ganyan para makukuha na kaagad ng puno yung fertilizer. Dito, pagkaraan ng 2 araw na mag-aabono, ay babanlawan na siya ng isang malalaking tabo. Ganito. Dahan-dahan lang para ma-absorb yung banlaw. Ito'y wala ng fertilizer ito. Sabi ko, noon, sising-sisi ko si Lord. Sabi ko, Lord, bakit? Sabi ko, kasi year 2000, nanganak ulit ako ng kambal. Nagiging 7 na sila. Doon na talaga ako umiyak na, Lord, sabi ko, bakit ako pa binigyan mo ng maraming anak? Na kami ang walang-wala.
Marami dyan na sabi ko na mayaman, walang anak. Bakit? Sabi ko, sa akin ito binigay ang dami. Sabi ko gano'n. Nung bandang huli na baga sa kumita na kami dahil sa pakwan at sa mga pananim namin. Doon ko na-realize na ang marami palang anak, maganda sa pakiramdam dahil isa-isa meron ng mga masaya kami. Walang bisyo yung mga anak ko. Nakapagtapos sila at sa ngayon ay maganda na ang hanap buhay nila. Isa-isa sila ay nakatapos na silang 5. 2 na lang yung pinapaaral ko ngayon. Sa ngayon, iniiyak ko na ang laking pasasalamat ko sa Panginoon na mas maganda pala yung maraming anak. Dahil pag mag-ipon-ipon sila, masaya. Sabi ng mga anak ko, ano ma, gusto mo iregalo ko sa birthday mo? Tuwing May kasi, nagpapa-birthday kami dito. Ma, bilhan kita ng sasakyan. Sabi ko, wag na. Yung pera nyo, para na sa inyo yan. Kasi nag-uumpisa pa lang kayo. Kami ng papa mo, malakas pa kami, tsaka marunong pa kami maghanap buhay. Pa kami para sa pagtanda namin. Pinanganak ko yung kambal ko year 2000. Pag 2010, 10 years old naman yung mga anak ko. Unti-unti ko nang naramdaman na nakapagawa na ako ng bahay. Nakabili na ako ng mga rosco na yan na pang-bulanti ng mga anak ko. Kahit na nag-aaral o nagtatrabaho, nag-a-apply yung mga anak ko, nagtutulong pa rin sila magtinda sa akin. Nakapagawa na ako ng mga top-down na yan, tricycle. Nakapagawa na ako ng bahay, may pera ng kunti. Tapos itong bahay, yung lupa na itong dito sa inuupuan ko, nabili ko na rin. Kasi noon, 'di ba, sabi ko sa sarili ko na nung pinapagalitan ako, sabi ko balang araw bilhin ko talaga tong lupa na to. Lord, sabi ko tulungan mo naman ako na hindi naman ako ganunin ng mga tao. Sabi ko, tulungan mo ako na makaraos sana ako at mapasa akin na itong lupa na to. Umuupo ako doon sa puno ng langka, malapit doon sa may bumba. Matagal ako doon bago makaalis. Sabi ko sa kanya, pag mabili ko itong lupa na ito, Lord, ituloy-tuloy ko yung pagtatanim ko ng pakwan. Sabi ko, pag makapira lang ako, sabi ko sa pakwan, bibilihin ko talaga ito. Di umalis kami nung pinagalitan kami. Umalis kami dito. Dala-dala ko yung mga anak ko. Naghanap kami ng marintahan doon sa Kalibo. Pagrenta ko doon, sabi ng nanay ng napagalit sa akin ay, bakit sabi niya kayo doon umalis? Sabi ko, Nay, pinuntahan talaga kami doon sa boarding house namin. Sabi niya, bumalik kayo doon. Ako na bahala sa kanya, bumalik kayo, sabi niya. Ang ginawa ko naman, nag-ausap kami ng mister ko, pinapabalik tayo doon ni Nay Fipang, paalin to. Sabi niya, di, babalik tayo. Sabi niya, tiisin mo na lang yung galit sa'yo kung pagalitan ka, sabi ng mister ko. Bumalik kami. Nakaano siguro ng mga 2 taon, sabi ng nanay nila, Jack, baka pwede mo na, sabi niyang may pira ka dyan, sabi ng gano'n. Sabi ko, Nay, kunti, may pira ko kunti. Sabi niya, pwede mo ako bigyan ng pangbiling gamot? Oo, sabi ko, Nay. Binigyan ko siya ng 50,000 pangbiling gamot. Sabi niya, hindi na ako nito makabayad sa'yo. Yung lupa na ito, pwede mo na itong unti-untian hulug-hulugan sa akin. At kung gusto mo, sabi niya, pwede ka na magpatayo dyan ng bahay. Ay, Nay, sabi ko, salamat. Salamat, gid. Pag alis ng matanda, iyak ako ng iyak. Sabi ko, nagpapasalamat talaga ako kay Lord. Lord, sabi ko, thank you sa mga talagang ibigay na sa amin ito. Sa hinihiling ko sa iyo, iyon na siguro ang kasagutan. Ang ginawa ko, pinagawa ko talaga ang bahay pag sabi niya sa akin. Nagpabili na ako ng mga hollow blocks, tapos nag-ano nang ako ng panday. Na unti-untian, March 2, pinagawa ko talaga yan. Pag May, nabuo na.
Sabi ko, temporary lang muna to para sabi ko hindi lang kami matuluan kasi giba na talaga yung maliit na bahay. Pagdating ng mister ko, oh, sabi niya, kaninong bahay dito pinagawa? Sabi ganun. Sabi ko, atin, wala pang pintura eh. Sabi ko, atin, yung bahay natin saan na? Sabi ko, nasa loob. Nagulat siya. Ha, sabi niya sa loob. Pagpasok niya, nasa loob talaga. Ang bubong kasi noon, mababa lang kasi maliit lang. Dito dati yung kubo ko. Sige sa nga. loob ng bahay ko. Saan banda dyan? Dito lang siya. Isang kwarto lang. Dito lang yung ano ko. Ito yung bahay noon. Oo. Isang katre lang na 2 tao lang ang kapasya dito na kubo ko. Pagpagawa ko, nagpagawa ako doon, nasa gitna na siya. Na ano na itong mga kwarto, tapos na yung mga kwarto, yung kubo ko dito, nandito pa rin yung mga kawayan at yung bubong niyang Dito nipa. sa gitna. Nandito yung bomba, yung sinasabi kong deep well, nandito ako na. Diyan ka umiyak. Oo. Diyan ako umiyak yan ang deep well dyan. Diyan ka pinagalitan. Tapos dito ako umupo sa puno ng langka na ito. Kinuha ko tong puno ng langka kasi kailangan eh. Papagawaan ko na ito ng ng second floor siguro ko pag may time lang kasi busy pa kami ngayon sa pagtatanim. Ito yung mga nabili-bili ko ng mga pang top down, pang service sa pakuan. Tapos yun ang kadugtong ng langka na yun, pinutol ko. Pinutol ko na kasi wala nang sakit sa loob. Sa pagpapakuan naman, kailangan dyan ini-enjoy mo yung pagtrabaho nyo. Ito yung lalaki na ipinapaasawa na cross-pollinate dito sa babae na pakuan. Ginaganyan natin para makadikit siya sa babae. At sinasawsaw yan. Yan ang tinatawag na cross-pollinate sa pakuan. Dapat maaga pa, magmula ng 6 to 9 o'clock para mabasa pa yung polinar ng lalaki. Ganyan. Ito yung bunga na panganay sa pakuan na ito, malapit sa puno. Nasa 4 lang na dahon, bumunga na siya. Kaya ito ay pipitasin ko dahil maliban na malapit sa puno, deform siya, panganay. Dapat ito ay pipitasin para yung mabuo niya ay yung dito sa may dulo sa pang 16 na dahon. Lalaki lang to hanggang sa 2 kilo at ito ay nire-reject na ng mga buyer. Kakain lang siya ng fertilizer na marami kasi malapit siya sa puno. Hindi na makakain yung doong dapat ay siya ay jumbuhin. Ito na yung mga bunga na panganay na pinitas ko dahil sila ang mga panganay na sisip-sip lang ng fertilizer na hindi naman lalaki. Marami kaming naatinan na mga seminar sa mga kung paano bala ng mga lupa, magpapahataba. Kaya nag-eksperimento man kami sa sarili namin kung paano namin alagaan yung pakuan. Kasi ang pakuan kasi 65 days harvest ka na. Pag pag makahulog ka ng bini, bibilang ka lang ng 65 days harvest ka na. Inuutang ko ng mga puhunan noon. Pero sa ngayon, kaya ko nang maibili. Noon nakapagpatanim lang ako ng 1 hanggang sa 3 hektarya. Ngayon kaya ko nang magpatanim ng 50 hectares. At mabibili ko ng cash yung mga fertilizer. So ito ngayon, yung mga inputs mo, fertilizer. Ito bigas para sa mga tao. konsumo ng mga tauhan ko. Sa 10 sa 10 parsila. Ito na yung mga fertilizer. Yan na lang ang natira kasi nag-harvest na ako eh. Dito na nakaimbak sa bahay. Diba nagdadrive ka rin? Oo, akong driver. Bakit ikaw nagdadrive, tita? Kasi si mister ko hindi marunong eh. Bakit? Takot siya mag-drive. Ako na ang nagda-drive.
Dati, sa Kalabaw lang ako sumasakay. Nag-aararo. Ngayon, Ford Ranger na ang sinasakyan ko. Hindi mo ba inakala, tita, na darating ka sa ganito? Oo, sabi ko sa mister ko nung nagpapa-blessing na kami ng bahay ko. Sabi ko parang ano, na nagdamgo, ano ba yung tawag dyan? Parang nanaginip lang ako ngayon. Sabi ko ganun. Oo nga, ano, sabi niya. Parang hindi natin akalain na mga anak natin tapos na. Kasi nakasakay na yung dalawang anak ko nung nagpa-blessing ako ng bahay ko. Dalawang anak ko na yung nakasakay. Tapos yung panganay ko nagtatrabaho na sa Mactan. Air Force kasi yung tinapos. Tapos sabi ko, parang hindi ko akalain na ngayon, ito na yung bahay natin. Sa ngayon, okay na. Dahil sa pakwan talaga ako nag-successful. Sa 50 hectares ko na tanim, ang ginagawa ko, paggising sa umaga, punta na ako doon sa maghatid na ako ng mga bigas doon sa pataniman, bibili akong ulam, pahatid sa kanila. Paikot-ikot hanggang sa hapon. Araw-araw yan ang ginagawa ko. Ito yung fertilizer na hinahalo namin para i-dilig sa pakwan na ready to harvest na, 5 days before harvest. Ito yung may 2100 para siksik ang laman ng sweet 18 natin. May 1846 para pangpalaki, putas para pangpatamis. Ito, hinahalo na, ready to lagay na sa container na tatakal na lang tayo ng isang lata para sa isang container para idilig na. Kung may harvest ako, doon kami sa farm magpapatao, magluto ng para pangpakain sa tao, mag-harvest at magpapadeliver na ako pa Boracay. Tapos yung taga-bulante ko, kung saan ang market day, meron akong tao nga nagabulante. Buwanan sila. Ano po lahat ang empleyado ninyo? Yung pinapasahod niyo sa mga tindahan? Ay, sa mga tindahan, umabot sila 32. 32. Tapos po sa farm? Sa farm, sobra 100. Sa first harvest, yung anak kong panganay, siya yung buyer ko. I-deliver niya. Dati kasi nagde-deliver kami sa Cebu. Ako sa Cebu, binigay ko na yan sa kanya. Nagde-deliver siya sa Maynila, sa Balintawak, sa Q-Mart, at saka sa Pasay. Kung saan-saan ang may mga suki ako, suki niya na rin. Siya na ang nagsusupply. Yung permira. Pero yung mga tersira niya, pinapadala ko na sa Boracay, sinusupply ko rin sa Boracay. Yung mga mas may maliliit pa dyan, yan ang kung saan ang market day dito sa Aklan, hanggang sa Capiz, Antique, yun ang benta ko sa tao para kumita na rin sila. Mga ilang tons ba yung mapapaubos sa isang linggo ng watermelon? 3 tons daw yung mapapaubos nila sa isang linggo. Sila ang pinakamalakas na sinusuplayan ko dito sa Boracay, ang Chili Store. Hello, Dan. Ilang kilo bang orderin mo bukas na pakwan? 1,000 kilos ang i-deliver bukas. 1,500 na pakwan yung mapapaubos natin sa isang linggo. Yung pakwan na yan, galing sa Jackie Farm, matamis na, malalaki pa, kaya mabilis maubos. Ito yung pakwan na ito, galing ito sa Jackie Farm. Ito yung binibenta nila, ginagawang shake. Dito sa prutas, dito sila kumukuha sa akin ng pakwan. Ito, kitang-kita, mapupula na, matatamis pa. Schedule mo ng pitas is 30. 2 days before, huwag ka na mag-edit ng tubig. Pag 30, pang 3 days, pitas na. Yan, matibay yan.
So kung dadalhin ng Manila, Kahit tatagal pa siya doon ng mga 2 weeks, walang masisira. Ito yung fruit stand ko dito sa highway. Yan ang truck na yan. Bago ko ring bili yan. ay yung green, yung Oo. green na yan, track mo Oo. rin yan. Jackie Farm din yan. Ako, marunong ako magtanim. Kahit na may tauhan ako ngayon, pag hindi sila marunong gumawa, ako ang gagawa. Hindi sila marunong mag-spray, ako ang i-spray. Talagang tinitraining ko sila. Sabi ko, ganito mag-spray, ganito magdilig, ganito magpala. Kasi bago ako magpananim, nagtitinda na kami, nagtitinda na ako. Kaya marami akong mga suki. Halimbawa, wala man akong buyer, ako buyer din eh. Namimili rin ako sa Iloilo at sinusupply ko sa Boracay, sinusupply ko sa mga market, sa mga tindahan. Sa ano lang, sa pagtiyaga, tapos sa pagtanim. Kailangan, kung halimbawa nagtatanim ka, hindi lang nga basta mong itanim at talikuran. Tutukan mo talaga ng ano mo dyan, oras. Yung iba kasi nagtatanim dyan ng pakwan, sila kasi pag matanim lang nila, basta-basta lang itanim. Kailangan kasi ang pakwan, alagaan mo siya sa loob ng 65 days. May mga proseso dyan nga para sa kanya. Unang-una sa pagpunla pa lang, kailangan maingat ka dyan. At ang pakwan kasi masilan man, kailangan tutukan mo talaga siya hanggang ma-harvest. Kasi pag parang pinababayaan mo, ay lalo na kung tag-ulan, ang iba dyan walang nakukuha. Pero ako kahit na tag-ulan, may kinikita pa rin kami. Kung sila ang magtatanim ng mga gulay, kailangan dyan ang sipag at tiyaga. Sipagan nila, tiyagaan nila na magtatanim. Pakwan man o mga gulay, kailangan talagang pagtiyagaan mo sila. Pagtiyagaan yan. Kasi kung tatanim ka ng gulay, sandaling araw lang, maharbis mo na sila eh. Mapirahan mo na. Sa lupa talaga ang pira. Kami, high school graduate lang ang tinapos namin. Diyan talaga ang ano ko, sa lupa. Nasa lupa talaga ang pira. Totoo yan sinasabi ni Mrs. Sa 100% hindi kami maniwala nga ito na ang naabot namin. Sa noon ang hirap ng buhay namin. Talagang dito pala sa lupa maraming pira. Basta masipag ka lang, maabot mo ang talagang panaginip mo sa buhay. Nag-successful ang mga anak namin sa pagtanim ng mga gulay, pakwan. Nakatapos yung mga anak namin lahat. Ay sa ngayon, yung tatlo naming anak, mga opisyal na sa barko. So yan ang nagpasalamat kami sa Panginoon na hindi niya kami pinapabayaan. Walang mahirap dito sa Pilipinas pag masipag ka. Sa mga gusto ring umunlad kagaya ko, huwag kayong sumuko dahil nasa lupa ang success. Sobra-sobrang hirap pero hindi talaga ako sumuko. Kasi kung marunong ka lang sa buhay, madali ka lang mag-asenso. Parang hindi na bala ako naghahanap pa kung ano pa ang kailangan kasi nasa akin na ang lahat. Kayo rin, kung gusto niyo rin kagaya kong umasenso, magtanim lang ng magtanim. So ayan, tutumpang ganyan tayo. Ano mag-swimming tayo dyan? Pwede. May swimming trunk ang dala. Ako may office. Ikaw mayroon? Ito rin, kahit na mag